Talagang presado yung braso mo. Kakain muna ako. Gutom na kabukid. Mga 6:30 mga gano'n siguro kabukid. Pati lang ako umaga kabukid at dumiretso na ako dito sa Palayan. Yun kabukid, magandang araw at nandito tayo sa Palayan ngayon. Leader muna tayo kabukid ngayon. Sa next vlog muna lang ulit tayo mag-upload ng mga panguhuli ng isda. Yun kabukid, samahan niyo ako pag-leader ngayon. Tara, umpisa na tayo. Tutulak lang yan, dire-diretso. Lambot lang dito. Hindi mapagod yung ganito kabukid. Talagang presado yung braso mo. Yan kabukid at maya maya ay ako magpapahinga na rin at ako'y kakain muna at nagugutom na. Babalik ako sa bahay para kumain. Mainit na yung ulam doon, tatay. Kakain muna. Mainit na yung ulam. Kakain muna ako. Kakain. Hindi ako nagugutom na kabukid. Mga 6:30 mga gano'n siguro kabukid. Pati lang ako umaga kabukid at dumiretso na ako dito sa Palayan para mag-withering. Kabukid, hanggang dito na lang po yung ating video. See you next vlog kabukid, salamat.